Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asset. Sa panahon ng trahedya at kalamidad, dapat mas matibay ang ating pagkakaisa na maipadama ang malasakit sa kapwa. Tulungan po nating makabangon ang mga nasalanta ng flash floods at landslides na ikinasawi ng 15 katao at 6 pang nawawala sa Tiwi Albay. Magsama-sama po tayo sa Mission Tabang Tugang, a fundraising campaign of Leader News Philippines for the victims of Typhoon Usman. You may send your cash donations to BDO Savings Account name Errol Dakame with account number 103-700-46323. Ang Mission Tabang Tugang ay sa pakikipagtulungan ng Muntalban Bonsai Society, Heroes Alliance, PMI, United Gold Sports at MCBO. Thank you, Clarence! Balik tayo sa pandaigdigang broadcast ng Kamao Asero sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Ulitin natin, ang Pinoy Extreme Channel ay napapanood po sa Signal Cable 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, Destiny Cable Channel 84, at 500 iba pang mga cable firms nationwide. Ako pa rin po ito, si Errol Dakame. Balikan po natin ang ating topic this afternoon. Mas maganda na ba ang Pilipinas ngayon kumpara sa Pilipinas noon? What do you think? Hi kay John Garcia, dyan po sa Bacoor, Cavite. At kay Neneng Saul Patani, sabi niya, Sir Errol, pabati naman po sa Gabriel family. God bless po. Huwag po kayong manatiling nakasilip sa ating palatuntunan. Ang inyo po mga opinion ay welcome sa atin. Opinion as in wisdom. Right. So, that is because we respect everyone's opinion. Pabor man yan o kontra man yan sa topic na pinag-uusapan natin. We dearly respect that. Ang ating mga telepono, by the way, alam niyo, pagkatapos ng program namin, saka lang may mga pumapasok na text na sagot doon sa cellphone numbers natin. Bakit kaya ganun, ano? You better post your comment sa ano natin, sa live video comment section para mabasa po natin kagad, ano? Live video comment section para agad po nating mababasa yan. Saglit lamang, may isa pa tayong report, ano? May isa pa tayong report. Ang event naman, binantayan ni partner Mike Francisco. Alamin natin kung ano ang kanyang mga binantayang balita for today. Partner Mike, yes, magandang hapon. Pasok ka! Isasara na sa January 19, Sabado, ang 30 months construction ng Estrella Pantaleon Bridge, malapit sa Rockwell na kumokonekta sa Makati at Mandaluyong. Ang rehabilitasyon, ang nasabing tulay ay una ng inanunsyo noong Setyembre ng nakaraang taon, pero pinagpaliban ito ng MMDA at DPWH para pagbigyan ang holiday season. Ganun pa man, pinaliwanag pa rin ni MMDA General Manager Jojo Garcia ang dahilan ng pagsasara nito. Kaya bakit sisara? Yung tinatanong ko eh. Saan ko parang tayo tinatanong ko, kailangan isara. Nung nakita ko yung logic behind it na sandali, lalaparan pala to. No, lalaparan. Pangalawa, it was not designed for highly urbanized. Hindi nila in-expect na 35,000 na dadaan. Kasi kung nilagay na 2011 kung hindi how, the existing bridge eh. Parang lalabas, alternate ka lang itong pagkalilan to, no? Nung tinanong story niya.
Kaya tinanong ko, right now, ilan yung dumadaan dun sa kabila eh. Nasa close to 20,000 lang eh. Ibig sabihin, yung alternatibong binigay ng bridge, mas madami pang dumaan. Di ba? So kung nagkamali ng plano dati, dapat ginawa dati apat na lanes, kinokorek nila ngayon. At ang swerte natin, libre. Di ba? Di ba? So, pansinin nyo, tinanong ko yung history eh. Yung nasa left na bridge at saka yung Guadalupe Bridge, matagal na yan eh. Dinagay nila yung pantalyon na yan para may alternatibo lang. We need to start somewhere. No, kung iba ang pinili, sasabihin, bakit yun din ang sinimulan? Kung isa naman ang pinili, o bakit yun ang sinimulan, hindi yun. At tingnan natin yung long-term benefit, nagiging 4 days. No? Nagiging 4 days. Ngayon, mas matibay pa siya pag nag-earthquake. Hindi ko sinasabing hindi siya matibay na ordinaryong daanan. Sinabi ko pag big one dumating, which we can predict well. Sa pagsasaliksik ng Leader News Philippines, ang nasabing bridge ay tinayo noong nakaraang 2010 at ito yari sa matibay na bakal na may 2 lanes. Ngunit masikip pa rin ang kalye ng Pantalyon kung kaya't sana ay nagtayo na lang ito ng bagong bridge sa pagitan ng JP Rizal Extension at Pantalyon Street para makatulong sa traffic sa lugar na ito. Pag sila mo sa bridge na yan, para makatawid ka sa kabilang banda, 2 bridge na ang dadaan. So, ang sinasabi natin alternate route, pag sila mo yan, itong 2 to. Then how can you go here? How can you go here? Eh, yan pa rin yan ang mga daan. Ang liirin yan, sir. God. My God. Ikaw na rin nagsabi yung mga motorista kailangan ikiya mo. Yes. So, may signages ba kayo kung Yes, saan sila ang Mandaluyong ko sa po ngayon, si Jimmy, no, si Isidro. Hanggang San Juan maglalagay sila ng signages. Ang DPWH, sinabihan ko na yung contractor maglalagay lahat ng signages. Sir, paano po yung JP Rizal Extension? Masikip po din yan. Lagi po niya araw-araw traffic. Yes, oo, talagang ganun. I-clear na lang talaga natin. Then kaya sinasabi ko kanina, na yun na yun eh. Kung hindi natin ngayon isasara, kailan pa? Pagka, plus kunyari, in 3 years time, may nalagdag na 1 milyong sasakyan na naman. Eh, di ba sa problema yun? Di ba? So, we need to start somewhere. Kaya nagpapasalamat kami sa TP, yung mga kanyang proyekto. No? Na yun yung long-term solution sa atin. Kailan kayo maglalabas ng signages? Kasi alam Meron na, ma'am. Kailan? Meron na ngayon. Meron ba, ma'am? Yes. Hindi yung rerouting? Yes, meron na. Hanggang ano yan, 1 week yan. Hanggang Saturday ng 4 a.m. pupunin ng signages yan at sa Monday, tuloy ang clearing natin. Clearing operation. Ano ang losses na nakikita natin? Hindi ako economist eh. It's latest call eh. Yung sa JICA doon na 3 billion a day nawawala, hindi ko alam paano naging factor yun eh. Hindi kasi ano Ganito yata. Ganito. Bakit may economic impact ang traffic? Okay, number 1. Pag na-traffic, nag-delay ang tao sa pagpunta. Ibig sabihin, waste ng manpower. May ano yan eh, pwede mo i-quantify yan in numbers. Second, kung may traffic, mas madaming gasolina ang magagamit. Pag mas madaming gasolina ang magagamit, meron na namang impact yan. Okay? Third, hindi na magiging productive ang ating mga manpower kung pagod na sa biyahe. So, mababawasan yung productivity nila. May impact din yan. Pero kung i-quantify ko in numbers, I really don't know how. So yung lahat ng losses na yan, mababawi naman. So sinasabi mong long term? Yes, of course. If there's a long... Kasi kung tayo po yung stalemate na, wala tayong gagawin. Padami ng padami ang sasakyan every year, wala tayong ginagawa. Parking lang na tayo lahat. Mula rito sa lungsod na Makati, ako si Mike Francisco para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Mike. Medyo napahaba yung mga SOT, no? Ayan, sa mga susunod na report, kailangan maigsi lang yung SOT para hindi sayang yung oras. Anyway, tuloy tayo sa ating palatuntunan. Magbe-break tayo ulit at pagbabalik natin, Clarence, kausapin nga natin si General Galma Jeremiah Arcilla, isang Bicolano na nangangarap pong maglingkod bilang gobernador sa lalawigan ng Albay, no? At matanong nga natin siya
what are the serious issues na nakita niya nang siya po'y maglibot-libot doon. Maliban po doon sa nangyari mga flash floods, landslides nung bago po magbagong taon na ngayon po ay hindi pa rin po nakakabawi ng todo yung mga kababayan po natin sa Albay. In fact, the proof of that is papunta nga ang Leader Notes Philippines at mga organisasyong kasama po natin para maglingkod sa ilang maabot po natin at marami pa hong dapat tulungan. Ano? Mag-break muna tayo at sa ating pagbabalik, kausapin po natin si Sir Galma Jeremiah Arcilla, ang isa po sa contender sa pagkagobernador sa lalawigan ng Albay. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.